6 reasons why Japanese girls want to date Pinoy. Yay! Oh, hentai! Oh! Konnichiwa, minasan, orewa, Paulus, hama. At kung di pa halata, dadaanan natin ang mga konnichiwa memes ngayong linggo. Kaya atin agad simulan. Kagrupo mo sa dance project nyo yung mga weeb. Uso na naman siya. Ito ba yung sasayaw? Okay. Ano na tayo? We beat the UP projection po. Okay. Pero lang yun. Sumayaw nga pala siya. Di na ka siya makagalaw sa tiyan niya eh. Pwede siya yung pang ano, yung mga netorare na ugly bastard. Kawaii. Haris mo kasama. Yugi. Galing kay Jortsky. Sino? Sino? Si Erin. Sinong Erin? Erin. Si Erin ba na? Sinong Erin gani? Sa anime na ba? Sa Attack on Titan. Ang gaga ka. Umushiroy. Gusto buhay ng nanay mo. Galing kay Waifu's World. Tigilan mo ako, Miyaka bitch ka. Dami mong ka-fling. Ayan, Fushigi-Yugi. So mga di nakakaalala. Reverse harem to nung panahon niya. Alam ko sa mga above dyan. Naiintindihan nyo to. Sarap. Galing kay Michael. SMB. Hindi ka mare-respond sa ibang buhay. Ginagawa ko. May kasama ka pa. Pinakauna wife ng Pilipinas. Rings yun, cheese curls ba yun? Basta yung bilog na may keso. Sunod, manong driver, total concentration. First form, primera! Tagtutos tayo. Boundary no ko Q. Anong form ang kailangan mo gamitin para malagpasan mo ang mga ang mga pulis. Sunod. Wala, itarinig ko na nga yan. Well, Yamete is stop, di ba? Kayo lang kasi naggagawa ng kabastusan. May ibig sabihin naman kasi talaga yun na hindi basto. Dora. Crush ke? Sundere? Shiranay! Demoyoy. Yan lang kay Lusty Roy. イレーサーヘッド Comment ito! Nakita kita sa isang pixelated na magazine. Sunod, 6 reasons why Japanese girls want to date with Pinoy. Ay, si ano? Si Mana na naman. Oo mga konnichiwa, kami pag-asa pa ba tayo? Ating alamin. Naruhodo. And we met so many Filipino, right? And Na Filipino banana? 6 reasons why Six, Japanese girls bastos. want to date with Pinoy. Sure ka ba dyan? Ito ko nga, waifu na lang na hindi totoo eh. Totoong babae pa. Aba! Number 1, Pinoy is so Okay, handsome. fiction na naman! Yeah. Hindi na ako lokohin! And muscle. Yeah, they have muscle as well. I like So malabat malaki muscle namin kasi ang dami namin binubuhat na responsibilidad. as well because Philippines hot country and everyone wear Sando! no sleeve Sando! or t-shirts. Ah! Boys and I was like OMG kidding. Gusto mo lang kami para sa katawan namin! To see they have a six-pack. Oh my god. Kaya sila may 6 pa kasi di sila kumakain 3 beses sa isang araw. Wala kaming taba. And Sabi hirap ang buhay sa Pilipinas. bring like telephone and camera as well. I really like a Faith in your guys' eyes. Yeah, me too. So cute. I'm so jealous. Kasi ayoko na maging racist, pero kasi di ba, ganun kasi Pinoy always take care family. Oh, so important. sa ayaw sa gusto namin, nasa kultura namin yan. Pero kahit may kupal kaming kailangan alagaan sa bahay dahil na family-oriented dito, kailangan namin pagtsagaan ng mga kupal namin kamag-anakan. Inibig sabihin gusto namin. Di ba ganun sa Japan yung you have dishonor in your family pag mayroong kupal. Dito kahit batugan yung anak mo, kahit walang silbi yung kapatid mo, inaalagaan siya. Di ba lahat naman nun sobra masama eh. Sarap maging Pilipino, di ba? Sobrang strict kasi sa Japan talagang tatanggalin ka eh. Kung magkakaroon ka man ng
MC moment na aayusin mo ang buhay mo, very good. Dito sa Pilipinas, masyado mabait. Kaya mabubuhay na lang silang walang silbi sa pamilya at mabigat. He always takes with his mother or his dad. So good. Anak, napadala mo na ba yung Cebuano? Hindi na lang mabayaran yung kuryente dito. Ano ba, ilang trabaho ba kailangan mong pasukin para mabayaran to lahat? So big, huge. Oh, There are so yeah! many. Huge talaga yan, mana. Kasi hindi marunong dito mag-condom. Masyadong ginagawang tabu ang paggamit ng mga ganyang bagay, kaya ang dami na yung mga anak. Sa Japan naman, sobrang stunted ang kanilang sexual advances dahil sa kanilang pamumuhay. Dito naman, baliktad. Suksok mo ko Q kahit walang condom. There are so many opportunity to speak languages. Kailangan mas madali magkatrabaho. Tapos, Filipino people are so kind. Every time Mabait lang kami sa mga foreigner, pero di sa sarili Filipino namin. people always. Pilipino, alam niyo yan. Me. Listen to me. Do what I do. I said like this. Japanese guys little bit more strict. Little bit strict. I In think the masyado nilang Philippines, gine-generalize ang Japanese guys. I mean, hindi ba Japanese yung general na strict sila? Filipina is so strong because they have like strong opinion. So I love that. Japanese guys also. So, mahal mo na malakas ang kanilang opinion. May mga opinion tanga eh. Hindi na ibig sabihin, vocal ka sa opinion mo, maganda yung opinion mo, di ba? Minsan may nakita ka lang isang, ayaw na simulan. Number 5, always smile. Always smile. Alam mo, ngingiti ka na lang talaga sa pag may pinagdadaanan ka sa Pilipinas eh. Hindi ko mabayaran yung meral ko, puta yan. Kanashimi! People are happy person because they always be smiling. Every Ito yung sinasabi ng mga psychopath eh. Nakangiti siya, papatayin kita. Sex! have good smelling. Oh my god, good smell. Pervert! I think Filipino perfume and cologne are special because ekidopic or like Lagi naman ganun eh. Pag hindi mo lagi naaamoy o di mo lagi nakikita, di ba? Kaya sa mga foreigners sila, pag blonde sila, nagpapaitim. At tayo naman, dahil itim ang buhok natin, nagpapablonde naman tayo. Naghahanap tayo ng espesyal o at least unique na hindi mo lagi nakikita. Kasi meron siyang subconscious sa'yo na, lagi naman may ganyan, hindi espesyal yan. Manap pumasok ka nga ng home shop, tapos amuyin mo nga yung mga Pilipino to. Lalo na yung mga, yung mga piso red shops lang. Gusto ko malaman kung ano amoy nila. kind of perfume or Smell. Iba yung alam kong ganun yung tsura. I love Pinoy also. Harakiri. Aray, tang... Talaga yung placement. Ito talaga dapat yung suot mo para makuha mo ang mga dalagang Haponesang yan. Galing kay Mark. Oh! Ito okay lang sa akin. Yay! Pero okay lang sa akin, Marie Cruz, o ganito. Nakaka-threat ata ako ng cover nito. Nice. I know the one. Oh! 私たちも知ってた Omedito, napakaganda ng gawa mo. Sunod! Galing kay Ash Chronober kay. Ito yung unang beses na panood ni Bongo ang anime. Gusto ko na, napakaganda naman ito. Ayaw ka na. Sunod, galing kay Tran. Oo, di ba puro pa cute at kawaii sa Japan. Yan, ito na lang ang jowain mo, may pag-asa ka pa. Galing kay Oh Snap, It's Alan. Mahal ko Maynila, sa'yo'y hindi nawawalay. Aisteru Maynila. Hey! Maraming salamat. Galing kay Craig Samaj. Ano boys? Oh my God! Sobrang revealing pa ng suot ko. Sabi ko wag na eh. Kambastos! Ay, kailangan natin harangan yan. Ito na namin pag-aasapang maging jowa kaysa totoong Haponesa. Dumi nyo! Hentai des. Sunod. Core, kalendaryo ng mga lolo sa Pinas. Yan, February 14, handa ka na ba? Parating na. Kung mayroong kasamang ka-date, isama mo na lang yung paborito mong waifu. Sunod.
Marami akong mga naalalang Kanashimi moments. Sugi. Wala akong alam dyan. Sunod. To, hentai! Urusay! Finger no kokyu! What? Sino nag-video sa kanila? Tsamba... Oh! Sobrang ano talaga nila eh. Ito Pilipinas to, yung dila niya nasa lalamunan mo na ngayon. Kumukuha ng plema. Ayun, diba? Very ano sila talaga eh. Conservative. Kahit even if ganito na sila ka... Mas nauna pa nagkaroon ng date ng babae kaysa sa'yo. Sugi! Kaya wala. フィリピンからこんにちは Oh, konnichiwa! Ay, Reri-chan. 北はどこ？愛してる。愛してる。多分挨拶じゃないかな。国旗の絵文字もついてますね。ブラジルおのブラジルの日本海。タガログ語でとても愛してる。あら照れちゃうわ。Thank you。フィリピンで使ってるタガログ語。うん。まだ来た。ダムの有名ですね。ナイスバナナ。 Ano ba? Sa banana na yan! Hentai talaga mga Hapon! Galing kay gusto ko lang naman ang anime girlfriend. Sunod! Ito, galing kay Alfred. Quintessential. 教えてください。教えてくれますか。 Quintessential Quinto. ドキドキ気持ち溢れてくんずな。 Pag ito hindi best girl si Nino, ayoko na. 嫌だから Skip. 独 Na agad. り占めしてもいいかな。 Oh! Kaya para magka-jowa ka, may namin mo muna! Ang buhay! Hey! Para di na umasamit tayo pa sa uli. Sana sinabi mo, hayaan naman ikaw sumaya bumalik. Kamusta? Tuloy ka, halika Oh! na kami RIP. nang pumasok. Pasensya ka na sa bahay ko, medyo madumi at nakakasulasok. Bala ko sanang maghilid kasi dumating ka hindi na umabot. Okay, pala. May alak ka matambay lang. Hey! Hindi na kailangan ng jowa! Maraming manluloko! Hey! Pinitirahan ng kami. Kakalanan mo na po sa iyong ganda. Tayo sa iyong ganda. Ay, ano talaga? Babae o lalaki? Oo! Ay! Slice of life! Ako, hindi kailangan ko i-skip yan dahil makaka-copyright na ako. Na iba ng may-ari niyan eh. Omedeto! Fredo-chan, maraming salamat. Sunod! Squid Game in Japan. Ito yung Power Rangers bago sila magkaroon ng robot. Ito yung training system nila. What the? Ah! Kakayanin! Oh, naiiwan na yung dilawan. Nanalo na yung pula. Gusto ko na yung mga game show. Mabuti yung 30k likes daw tayo ng mga game show sa Japan. Ang kengkoy talaga ng mga... Ang kengkoy talaga ng mga ano nila. Naku po, bumagsak din. Oh, mananalo na siya. Abutin mo! Ang MC moment! Eh! Omedeto! Verde Kun! Yan, pag ganito ka talaga... Yan, sabi nga nila, kung hindi ka magkakaroon ng jowa, ikaw na lang yung maging waifu mo. Kurinji! Kurinji! Nagaling kay Ryo. What Japanese very Filipino? Ba't lagi ba tayong banana? Ano ba? Gusto mo ba sa akin namin? A Filipino banana. Siyempre may pera. Wala ka matutong maghapon? Ba't di ka matutong magtagalog? Ba't lagi na lang kami umiintindi sa ibang bansa? フィリピンの人とかとこういうアジアの人と仲良くなりたいって思いますか？ Ang Pilipino nasa gitna. なるほどですか。 Ayun ako, kung naging hapon. Sa buhay. はいはい。 Lagi talaga outgoing sa mga itsura なるほど。 natin. いいじゃん。
はいはいはい Nila kasi parang mas iniisip nila kung makakasakit sila. Hindi. Dito na siguro yung stromopin. バナナ Ano ba? やってみたいと思いますあ、イケメンだったら。イケメンだったら Babae! Technically, Eh, don't above use na it. Haponesa. Sabi ko na hindi nag-iiba kahit sa ang 明るい kultura. 感じ Eh, です above 日本人より talaga. 兵長、英語大丈夫ですか？ Parang Attack on Titan to bago sumugod ang survey ko. 早く逮捕しろ！行くぞ。やれよ！ Hay ako!しろ！自分の国で英語を使うな！ At doon natatapos sa ating mga Konichiwa memes. Kung gusto nyo pa ng mga ganito, huwag nyo tayo like, share sa mga amoy hapon nyong friends na mahilig sa mga Pilipino banana. Kung nyo ka mag-subscribe, no, Kokyu, Paul Sama na mamaalam.